So yan, may pre-selling tayo dito na project. Ang developer niyan is itong mga gumawa nito. Meron akong video before nito. So i-attach ko na lang yung video nito dun sa siguro mga 7 months ago. Meron akong video nito. I-share ko na lang po sa inyo. Tapos kasi magkakaroon tayo ng pre-selling nila. Yan, ganito mga itsura. Isa lang po yung gumawa niyan. Yan. Isa lang po yung mga gumawa niyan, pati nito. Itong part na to. Ito. Kasi almost the same nito. Yan. Yan. Ayan. Boss! Boss! Magbe-video lang kay Ma'am Cora po. Mag-video lang po ako. So ito yung kakahuwig nung ilalagay nila na project. So ba yun? Ito pala. Ayun. So ito, pakita natin to para may idea kayo kung ano yung pre-selling natin. So dalawa pong kotse yung kasya dito. Yan. Tapos kalimitan ganito po yung facade niya na ginagawa. So dito tayo. Ayan. So mahaba po yung parking space nito kaya hindi po tayo yan, ganun kahaba yung parking space niya. I-share ko na lang po yung layout ng bahay. So pagpasok mo, almost the same pa rin yung layout na gagawin ng seller natin. So ganito po yung magiging itsura niyan. Meron ka ditong living area, tapos gitna po yung hagdanan. Then dito naman po yung dining area natin. Yan, pakita lang natin. Maganda rin po yung pagkakagawa ng developer nito. Pre-selling din po. Okay na okay. Marami na po silang nagawa dito. Kanina nga po, di ba, nag-ikot tayo. Mga tinuro ko po sa inyo yung mga available o mga project nila na existing. So, kalimitan po, ganito rin yung itsura ng kanyang itsura ng kanyang cabinet po, tsaka kitchen. Ayan. And then, dito naman po is yung kanyang toilet and bath. Okay. Tapos dito naman sa labas is yung dirty kitchen. Okay. May space ka dun for laundry and dirty kitchen. Now, malalaki rin po yung mga kwarto dito, which is pupuntahan na natin ngayon. Ito yung hagdanan niya. Ayan. Medyo madilim lang. Wala kasing bulb. So, ito. So, first, open ko lang muna ito. Wala bang para may ilaw tayo. Ayun. So, first off, pag-akyat po natin dito, una mo natin is yung first bedroom natin. Actually, malalaki lahat yung mga bedrooms dito. Yan. Yan. Tapos, ito po yung cabinet niya. Tapos, ito naman po yung kanyang toilet and bath. Matagal na po nakatayo itong unit na to, pero hindi pa yata natitirahan ng owners kasi nasa ibang bansa. So, I think ang gumagamit pa rin yung developer. Now, pero yung itsura po, I think baka iba-iba na rin kasi yung sa loob, kasi depende kung ano yung availability ng materyales. Okay, so dito po, may space ka dito for your entertainment area. Dun sa layout, i-check ko po kung may entertainment area din yun. No, makikita naman natin yan. Tapos ito po yung ating toilet and bath. Ayan. Tapos ito po yung ating master bedroom. Wow. Malalaki ng mga kwarto nila, no? Dito tayo. Okay. Tapos ito na rin yung cabinet niya. Tapos shared po yung toilet and bath. Dalawa po yung door. Isa dun sa may entertainment area, isa dito sa may master
bedroom. Now, doon naman po tayo sa itaas. Sa itaas po may roof deck to. So, kalimitan po ng ginagawa ni developer talaga may roof deck. Kaya kapag napanood niyo yung dati kong video, medyo mas maliit yung na version. Dati 5.5 lang yon. Lagi siya may roof deck. Yan. So, dito naman po, still you have another space. But before that, dito muna po tayo sa ating pangatlo na bedroom. Wow! Parang master bedroom pa rin. Ang lalaki ng mga rooms. Diba? Okay. Ito yung kanyang cabinet. And then, toilet and bath pa rin. Sa bawat rooms po, may sarili siyang toilet and bath. Now, dito po, meron siyang another space. Pwede mo gawing room, office, or another entertainment area po. Diba? Malaki pa rin. Now, dito po tayo sa ating buksan lang natin. Sa ating balcony. Naku, nakachinelas, nakapaa ako. Mainit. So, ganito po kalawak yung balcony. Pero dun sa layout, i-verify ko ulit kung gaano kalawak yung balcony na ilalagay, no? Yan. This is flood-free definitely. Malapit po sa C&B Mall or Circle Mall or dito sa may Ayala Mall, Marikina po. Yan. So kung gusto niyo po magpa-side viewing, please let us know kasi para maturo ko po sa inyo kung saan location ng property na itatayo and mabuksan din natin tong kakahawig na units para maibigyan kayo kung ano magiging interior design niya. Okay po. Maraming salamat.